kasi mainit. Malamig, mainit na malamig ang hangin. Yan guys. Siguro kung sa dulo na yun, ayan guys, sa dulo yan. Dito naman tayo sa site. Ayan guys, so yan po yung truck. Dito tayo sa site. Dito ayan. Ayan guys, ito pa yung desierto. Sa lamig tapos alikabok na nalakasan na po yung hangin. Ayan guys, mega shout out sa inyong lahat dyan. Ingat kayo palagi and God bless and more power sa ating lahat.
and God bless and good luck sa inyong lahat dyan guys. God bless. Yan guys, ganito po yung itsura ng kwarto ng truck. Yan. Yan guys. Kama. TV. Yan. Tapos sariling CR, bathtub. Yan. Guys, sariling bathtub. Yan. Yan. Kusina niyang maliit. Yan, TV. Wala po tayo sa loob ng bahay. Nasa loob po tayo ng truck. Yan, ito pa isang kwarto. Yan. Ito po ay sala kusina. Ayan, TV. Component. Yan. Tapos dito, TV rin. Yan. Tig isang aircon. Tig isang CR. Ayan. CR na din to. Ayan, CR maliit. Ayan. Yan po ang isang truck. Ganyan po yung laman ng truck. Yan guys. Diba? Ang ganda. Yan. Isa pa. Ayan ang bintana. Chandelier. Yan. Flat TV. TV pa isa. Component. Yan. May rep. May electric stove. Diba guys, ganyan po ang isang truck na nakaparada rito. Isa pa lang po ito sa nakaparada. Yan guys.